Usbel, good evening. Silent ko muna po sa Ma'am Jean, good evening. Mix Vlog, good evening. Thank you so much. Hello, Ma'am Jane of Lisbayan. Good evening. DJ Joff, good evening.
Nakatamsak. Ah, okay. May upcoming premiere ka pala. DJ Joff. Sige ha, sandali. Mami T, thank you sa paharang. Okay lang. Okay lang, DJ Joff. Katatapos lang mag-dinner. Arlen D, good evening. Ay, may premiere ka pala 10 p.m. Happy birthday, Sergio Francis. Ay, okay.
Okay. Birthday pala ng ano mo, panganay. Ito yung teacher. Pakisabi, Sir DJ, happy birthday. Mamaya na ako mag-play, sir, ha? Sir DJ. Mamaya na ako mag-play sa inyo. You're welcome. Tamsak na ako, Sir DJ, sa premiere mo mamaya. I-try ko mag-join sa'yo mamaya after ng live ko. Maulan pala dyan sa inyo. Sa amin, ngayong araw, hindi naman umuulan. Hindi siya umulan. Mainit siya. Okay lang sana kung every other day lang siya umuulan para may tubig yung palayan. Kasi ang sa gilid ng bahay namin, nag-uumpisa na sila nag-aararo at nag-cleaning ng palayan para magtanim na. Kasi almost 6 months na walang tanim yung palayan dito sa gilid ng bahay. Kasi walang tubig yung sapa. So, malalanta lang yung mamamatay lang yung tanim kapag summer na walang tubig na umaagos sa sapa. Magsayang lang
Sayang lang ng binhi ba. Boss G, good evening. Kati Bantay Aguila, good evening. Wala tubig sapa, wala man turagsoy. Oh, basta walang tubig, walang turagsoy, walang tilapia, at saka wala yung pantat. Pantat din tawag sa inyo dyan. Catfish. Kati Bantay Aguila, good evening. Thank you so much. Boss G, good evening. Kapag mayroong tubig, mayroong mga tilapia dito sa sapa. Tilapia, catfish, haluan. Kaya lang, kahit na maliliit, hindi na maano dito magstay kasi gabi-gabi mayroong nangunguryente ng mga isda dito sa sapa. Pati yung mga maliliit na isda, wala na, naubos na. Sarap pantat. Especially yung bagong ulan, tapos mayroon kang lambat dyan sa ubos. Yan. Kasi naalala ko nung maliliit pa kami, nung elementary pa kami, doon kami sa gilid ng ilog. Sa gilid ng ilog yung bahay ni Lola. Tapos, every time bumabaha yung sa ilog, mayroon diyang harang si Lolo. Parang tawag dyan is pakusad. Hindi ko alam sa Tagalog kung ano yung pakusad. So, parang pangharang ba? Tapos, dyan na, pumapasok dyan sa pinakataas na inagos ng tubig, ng baha. Doon na yung mga maliliit na shrimp. Ano ni tawag sa Ilonggo ang sa suba nga shrimp? Ano gani? Shrimp, kalampay. Kalampay tawag dito sa amin. Kalampay yung maliliit na mga crabs. Tapos yung haluan, may mga sili pa. Eel. Yun.
ang ginagawa ni Lolo sa il, happy-happy si Lolo kapag maka ano siya, parang ma-stranded yung mga isda sa pakusad. Tapos ginagawa yung il na ginataan. Mayroong ginataan. Tapos maswerte ka pati niyog na stranded doon sa pakusad. So, ano lang talaga, yung sangkap lang na hindi pa kasi ano yun na yung mga seasoning Bitsin lang at saka yung gata, mayroon lang bawang, sibuyas, ng haba na katumbal o sili. Yun, solved na. Solved na. Simple lang yung buhay noon. Kahit na slow living lang, pero masaya. Especially kasama mo yung loved ones mo. Namumuhay yung lola at lolo namin at ang mga tiyuhin-tiyahin namin sa gilid lang ng ilog. Pero ang saya-saya kasi doon sa ang tawag sa is um, ilang kilometro pa yung bahay sa iba. Yung layo-layo ba ng ng mga bahay-bahay doon. So, walang disturbo. At tapos, naalala ko pa kasi yung bahay namin, maraming mga bulaklak, roses, daisy, yun. Tapos, merong sampalok. Tapos, yung datilis, yung sweet cherry sa gilid ng bahay. Yun, doon nagsimula yung love story namin ng aking asawa. Kasi akala namin family family kami ba, mag-relatives. Maliliit pa kami noon. Tapos iba talaga ngayon kesa noon kasi yung mga mga laro namin, mga games namin, bagol ba? Yung tawag sa bagol ba, yung contest namin yung mga tsinelas. Yun, mga tsinelas. Tapos parang tapon mo doon sa kabila. Yun, tapos may puntos yan. Tapos yung patintero. Tapos, magbalsa-balsa kami sa parang pinaka-deep na part ng sapa o ilog, yung tawag sa amin is linaw. Oo, ang saya-saya namin noon, maliliit pa kami. So, nung nag-graduate na kami ng college, nagtatrabaho na kami sa Iloilo. So, yun, nagkita kami at nag-usap. Yun ang nag-umpisa. Sa hirap ng buhay, patay maliliit na isda, madadambay, sayang. Opo, kasi hindi ko gusto yung manguryente lang ng isda ba, pati maliliit makukuha. Sayang hindi na lumalaki. So, yung sapa namin, parang maswerte ka na kung may makuha ka o na para ulamin. Tapos, yung sapa dito, hindi talaga hindi talaga parang hindi malinis kasi yung gilid-gilid ng aming sapa dito mayroong deposito ng mga tao, deposito doon lang umaagos yung dumi ng mga piggery, yan, ganyan ba. So, hindi talaga kami kumakain ng mga tilapia o di kaya pantat o kung ano-ano pa doon sa gilid ng sapa kasi hindi na safe. Oo. Kasi noon, aaral kami, malayo kami sa school. Mga almost 1 hour ang lakaran, ang agyanan mo ba, yung palayan. So, kailangan barefoot ka talaga at tapos doon ka yung shoes doon sa gilid ng kalsada. So, ang pinakahirap sa amin kapag yung palayan, o di kaya na bagong linis yung palayan, parang hampil tawag doon sa amin, yung rice paddy.
So yun, doon kami dumadaan sa gilid ng sapa. Kasi 'di ba, between ng palayan merong maliliit na sapa na doon kami. So ang pinakahirap kung umuulan. Tapos galing kami ng school kasi mababasa, syempre mababasa yung paa mo. So mapasma ka talaga. Ma'am Jane of Lisbayan, mamaya na ako mag-play ha. Pasensya na muna kasi yung isang phone ko naka-charge pa. Tapos yung laptop ko naiwan ko sa office. Kasi napakabigat. Tapos, hindi lang laptop yung laman ng aking bag. Mayroon din uniform, 2 pirasong uniform, at saka yung baunan ko. Ang kinuha ko lang, yung uniform ko na para suotin ko bukas, at saka yung Tupperware. Bulky yung aking laptop ng bag. So, iniwan ko na lang. Aisel Karugong, good evening. Thank you so much, Aisel, ma'am. Thank you. Ma'am Jane of Lisbayan, mamaya na ako mag-play sa inyo, ha? Pasensya na muna kasi 2 unit lang, 2 cellphone lang ang gamit ko ngayon. Tapos, nakatambay pa. Naka-charge pa. Baka pumutok. Baka pumutok na ginagamit ko na naka-charge. Ma'am Isil, babalikan ko kayo mamaya ha. Ma'am Jane of Lisbayan. So DJ Joff, thank you so much ha. Babalikan ko kayo. Mag-iwan lang ako ng baka sa inyo mamaya ha. Pasensya na po. Thank you so much. Thank you sa pasuporta. Alam nyo, mayroon akong na-discover na kasi na parang bloated ako lagi. So, nag-recommend yung aking office mate na i-try ko yung chia seeds. Ilagay mo lang sa water na cold o di kaya sa mainit na tubig. Yung ito yung itsura niya. Siguro makikita niyo na yan. Ito Tapos, after ilang minutos, lang siya, mag-jelly lang siya. So, recommended ito sa mga taong bloated, tapos nang mahirap poops every morning. So, pangalawa ko pa lang to, nag-umpisa ako kahapon, tapos kaninang umaga, ang ganda ng feeling ko, parang empty stomach talaga ako. Empty stomach talaga ako. Kasi hindi ko na talaga ma-deny na nasa na ako ng edad, so kailangan talaga mahina na yung metabolism ko. So kailangan ko ng fiber. At maganda talaga yung kahit 2 piraso na nasa bana saging. Yan, maganda. Especially every morning mag-CCR ka. Ay, sorry talaga ha sa kumakain. Pero best recommended ko itong chia seeds. Ma'am Aisel, thank you so much. Ma'am Aisel, watching sa iyo si Sir DJ Joff. Mamaya na ako ha. Mamaya na ako mag-play. Mag-iwan lang ako ng bakas. O nag-uumpisa na siya mag-jelly, yung chia seeds. Lang siya, parang tasteless lang. Wala siyang kaibang sabor. Nag-uumpisa na siya mag-jelly. Kahit na half teaspoon. Ilagay mo lang sa isang cup na tubig, okay lang yan.
Ay, okay. Done na si Ma'am Acel sa'yo, Sir DJ. Done na rin ako, pero i-ano ko pa rin ha, itamsa ko pa rin yung isa. I-try ko end ako ng live ko mamaya 10 o'clock. I-try ko na mag-join ako sa'yo, Sir Joff ha. Ma'am Jane of Lisbayan, thank you so much. Ma'am Acel Karugong. Boss G, thank you so much. Ma'am Arlene D, Mami D, thank you. Ma'am Jean, TV Mix, thank you. Bell Mix TV, thank you so much. Disen Mix Vlog. Kati Bantay Aguila, thank you. Oo, Sir DJ Joff, kasi dito sa amin, wala talagang parang yung sa mga laylayan ba, wala talagang ads again. Thank you. Thank you, Ma'am Karugong. Ads para kay DJ Joff. Kasi ang hanap buhay parang ano lang ba, parang remedyo general lang dito, yung ibang mga may trabaho pero ano lang, paminsan-minsan lang. So yung kahit na dito sa ilog, pag ano ka lang, masipag ka lang, ano ka talaga, hindi ka magugutom. Yung iba dito, nagtatanim ng mga kangkong, gabi, sa gilid ng sapa, tapos yun na, yung kanilang pagkain, ulam, tapos yun, pangoryente sila ng mga tilapia, pantat, yun. Ang saya-saya ng buhay sa probinsya. Ang saya-saya ng buhay sa kasi walang disturbo doon. Mayroon ka lang maliit na palayan, tapos bastante ka meron kang alaga na hayop na pang araw-araw, at tapos ibenta mo para makabili ng ibang mga needs mo. Slow living lang, pero simpleng buhay. Tapos, less yung expenses noon kesa ngayon. Kasi ang laki-laki na ng tax na binabayaran natin. Bili ka lang ng isang item, mahal na kasi kinukuha pa yung tax. Di ba? Naalala ko pa nung elementary pa ako, yung coconut bar, 5 centavo. Ma'am Acel, Ma'am Jane of Lisbayan, done na po si Ma'am Acel. Ma'am Acel, kamusta na po? Nag-umpisa na mag-jelly yung chia seeds. Ma'am Acel, taga saan ka? Mindanao ka, diba, no?
Bohol. Bohol ka, di ba? Hindi pa siya, hindi pa siya, hindi pa siya malambot. Busy kasi si Ma'am Jane of Lisbayan, Ma'am Aisel. Lagi siyang mayroon siyang ginagawa sa kusina. Negros ako host. Nagbakasyon lang kami sa Mindanao. Ay, okay. Negros ka? Negros Oriental o Occidental? Taga Negros din ako, Ma'am Aisel. Occidental o Oriental? Okay, Oriental ka pala. So, Dumaguete? Saan sa Occidental? Sa Oriental pala. Dumaguete ka pala. Dumaguete ba? Boss G, good evening. Thank you so much. So, kasama ka na sa Negros Island region. Kasi yung Negros Island region, Dumaguete si ma'am. So, part ka na ng Negros Island region. 3 lang kasi yung provinces. Negros Occidental, Negros Oriental, at saka Siquijor. So, oo, Occidental ako. Dito ako sa Moises Padilla. Ay, sige, DJ Jeff. Mag-join ako mamaya after ng after ng aking live. Thank you so much, Sir DJ, ha. Sige, see you mamaya. Soon, makarating din kami sa Dumaguete. Kakarating din kami. So, magkita-kita tayo. I-message kita. Ano pang pangalan mo sa sa FB? Para magkita-kita tayo. Kasi dito, from here, sa lugar namin to Dumaguete, siguro 6 to 7 hours. Land. Via bus, via car. Bye, Sir DJ. See you mamaya. Moises Padilla ako. Moises Padilla ako, Ma'am Aisel. So, isang region lang tayo. So, pupuntahan namin yung soon, yung Dumaguete at saka Siquijor. Hindi ko pa napuntahan yung Dumaguete. Yung sabi nila na Silliman University, hindi ko pa nakita yon. Kasi mayroon din akong mga kabarangay dito na doon nag-graduate sa Silliman University. Ang mga daw dyan, mga very intelligent students.
Boss G, connected na po sa'yo si Ma'am Aisel. Thank you so much, Ma'am Aisel, ha. Umuulan ba dyan sa Dumaguete? Dito sa amin kahapon umulan, ngayon hindi. Sana every other day lang ba para hindi naman madulas yung kalsada. Oo, ang layo ko, Ma'am Aisel. Ang layo ko. Sana hindi madulas ang kalsada kasi araw-araw mayroong aksidente sa sa kalsada ba. Kanina nung on the way ako sa office, mayroon kami nadaanan na Diyos ko, nakakaawa naman. Pero unti-unti nag-strong naman yung heart ko kasi nakita ko naman yun kanina yung dugo talaga. Madugo talaga yung nakita ko kanina na aksidente sa motor. So, kami, wala naman akong nakitang ambulance. Mga 5 minutes na. Wala naman akong nakita na ambulance na pupunta doon sa accident site. Sana okay lang siya. Sana okay lang siya kanina, yung tao na yun. Sana walang masamang nangyari sa kanya kasi nakakaawa. Maraming dugo yung ulo niya. Wala pa namang helmet. Ay, Diyos ko. Advice talaga sa mga motorist ba. Huwag kalimutan talaga yung helmet. Lagi magsuot ng helmet. Tsaka yung helmet na ang helmet na parang makapal. Yan. Oo. Kasi dito sa kami, on the way sa La Casiliana. Narinig mo ba yan? Yung municipality ng La Casiliana? Dun. Part ng La Casiliana na yun kanina. Kawawa naman. Tapos, kanina, nung mga 9 o'clock in the morning, mayroon na namang ang aksidente doon sa area namin, sa ninatrabahuan ko. Ay, naku, kakaawa. Ang damage daw kanina yung paa niya. Sana okay lang siya. Tapos pumunta doon kanina yung tatay niya at nag-usap sila ng biktima at nag-settle kung magkano ba, ipa-check na lang sa automotive kung magkano yung damage ng sasakyan. Tapos doon pa yung anak sa hospital sa Valladolid. Ay, sorry. Student pa yun, 19-year-old from Himamaylan City. Galing sila ng Himamaylan City.
Matagal ka na ba Maisel sa YT World? Mag-usap-usap tayo dito, Ma'am Isel. Ako kasi, ito, ano pa lang, 2 years pa lang. Nag-join ako sa YT 2023. Tapos, before ako mag 1 year, so na-monetize ako. Ang haba, no? So, March ako na-monetize. So, May, mag 2 years, magwa 1 year ako. So, nagpasalamat naman ako sa mga kasamahan ko kasi tulong-tulong kami para 2021. Actually, 2021 ako gumawa ng aking channel. Tapos pinabayaan ko. Wala lang, parang hindi pa ako interesado. Tapos nung 2023 na parang na-bored ba ko na kailangan ko din maghanap ng parang pang spare time ba. Yon. At saka namuni ako 6 months. Wow! 21 ako nag-start host, tapos nahinto ako almost 2 years. Ay, okay. So, nag-umpisa ka 2021, maliit pa yung subscribers mo. So, nabuo yun after 2 years. Namuni 6 months. Oh, ganda naman. 6 months lang. Siguro nag-join ka din sa mga community. Nag-join ka din sa community. Kasi mayroon din kaming nasalihan na community noon. Kaya lang, parang wala na kaming ganang mag-join. Kasi parang kami parang backup lang para sa kanila. Para lang din silang kumita, para din tapos yung sabi-sabi nila na mag-join ka para manalo ka sa ruleta. Yan ba? So nanalo kami, hindi man naman ibinigay. Parang hindi truly ba? Basta't mag-promise ka sa isang tao, dapat kailangan ibigay mo para may trust din sila. May trust din sila sa iyo para tuloy-tuloy yung may advantage din sila sa iyo. Nag-advantage din sila sa iyo. Dapat ikaw mag-advantage ka din sa kanila kasi kayo. Pareha kayong nag-join sa ganyang parang mayroon kayong nag-focus ba kayo sa isang bagay tapos hindi man lang ibinigay, nag-gain sila, na-loss kami, parang ganyan ba? So wala na kaming gana kasi hindi man lang ibinigay yung para sa amin kasi nanalo daw kami. It's spent ilang hours na madaling umaga na kami natutulog dahil nag-aantay kami na manalo. Tapos nanalo din kami, hindi naman naibigay. So nawalan na kami ng gana. Nagkamuni ko host, nahinto ako, tapos balik ako 2024. Ay, ganun. So, okay lang yan, Ma'am Jean. Kaya lang, bumaba yung mga views mo, di ba? Oo, may grupo kami noon, host. Watch to watch kami. Pagkamatay ng amping admin sa COVID, nagkawatak-watak na kami. Ay! Grabe talaga ang epekto ng COVID noon, na naranasan ko din na kasi kami may message
na kami natanggap na ano nag-umpisa 2019 pero nung na-implement March 20, 2020 na 2022 yata, March 2022, 2020 na mag work from home kami, tapos skeletal. So sa isang 1 week 3 times lang kami nagtatrabaho, pero kailangan mo pa rin magtrabaho at home. So, naghanap kami ng, kasi pahirapan pa talaga yung signal namin dito sa internet. So, kailangan ko pa ikabit doon sa plaza yung pocket wifi ko para lang magka-signal. Pahirapan talaga. Tapos yung pocket wifi ko, limited lang. So kung mayroong i-attach na mga picture, kailangan ko pang pumunta sa bayan. Nagbabayad pa ako sa habal-habal ng 100 pesos times so 200 na yun So hindi lang once a week, mayroon din kailangan na i-send na report. So kailangan may picture. Naku. Ano yun ang bulsa ko? So, buslot talaga bulsa ko. Tapos, nag-skeletal kami. Tapos, may mga 2 months na, hindi na ako nag-report. Kasi, nagsabi ako sa opisina na kailangan ko na dito na mag-work from home. So, almost 2 months, dito ako sa bahay. So, mayroong kailangang mag-send ng report through email. So, pumunta ako ng bayan. So, yun. Until na matagal yun Matagal na yun. Every 6 months. Ay, hindi. 6 months. Almost 6 months na parang skeletal kami until na mayroon ding i-inject. May COVID, para sa COVID. Diyos ko. Iniyakan ko talaga, Ma'am Aisel. Kasi natakot ako sa karayom. Oo, totoo yun. Natakot ako sa karayom. Kasi, 'di ba? May first, second. Tapos, yung poster, yun. Naiyak talaga ako. Tumataas yung heart rate ko. Sabi ko sa officer ko, Sir, parang kinakabahan ako. Sabi niya, tingnan ko. Tinignan niya talaga yung pulse ko. Ano talaga, malakas. Nung pumasok na kami doon sa cover gym at kinuhanan na yung aking pulse rate, yon ang taas. 100 plus. 100 plus. Tapos yung booster ito, hindi na ako nagpa-inject. Kasi na ko talaw na talaga. Talaw na talaga. Tapos, iniyakan ko talaga. Diyos ko miyo, nakakahiya. Sa edad na to. Umiyak dahil lang sa karayom. Oh, ganyan talaga. Kahit na parang hindi mo dapat ipakita kasi yung office mo, parang, yan parang, lakas loob yan Malakas loob. Parang mahina ka kapag umiiyak ka in front of many people. So, hindi ko talaga hindi ko talaga matago yung aking weakness. Kami host, ginaswab talaga kami kasi boss namin na COVID. Una-una swab kami. Naswab kami. Nauna, di ba, swab? Tapos yun may mga may mga medicine na, magpipili ka lang kung anong brand. Pili ka lang kung anong brand. Kasi sa area namin, kapag ang brand na ganyan, yung sa municipality, ganyan din ang inject para isang brand lang. Tapos may neighbor kami dito namatay kasi
Bata pa niya. Kasi, ano kasi siya eh, parang traveler siya na kailangan hindi ka makapasok doon sa isang municipality kung hindi ka naka-inject. So may ano siya, may heart problem siya. So yun na. Hindi talaga gusto kasi ng asawa niya na hindi siya magpa-inject. Kaya lang need ng company na kailangan magpa-inject ka kasi traveler ka. Kailangan talaga. So yun. Nang madaling araw, yun na siya. Nag-chill siya. Nag-chill siya, Ma'am Acel. And then, tumawag ng ambulance. Pagkatapos, hindi na nakarating sa bayan namin. Kasi ano noon eh, hindi mo kailangan idirekta sa hospital, kailangan mo pa may parang ano mo pa doon, magpa-appointment ka pa sa isang hospital na yon at check nila kung mayroon bang bakante. Fully loaded kasi noon yung mga hospitals. So, ang layo-layo pa, kabangkalan pa. Tapos, mas malayo sa Bacolod. So, yun lang, yung kabangkalan, kompleto. Yun, hindi na nakaabot kasi parang hindi na talaga. Nag-chill na siya. Hindi na kaya ng katawan niya. Kakaawa. Nang dahil lang, nagpa-inject, nagpaturok siya. So ako naman, Ma'am Acel, na ano na yung aking katawan sa bad bacteria. Nung nagpa-inject ako na para sa COVID, hindi na ako nagkasakit, hindi na ako kahit nalagnat, wala. Hiyang talaga yung katawan ko sa bad bacteria. Kasi bad bacteria yan yung na-inject sa atin. Para pang ano ba sa mga sakit, mga viruses. Pang fight, pang laban. Yung skeletal na yun, with pay yun. Happy ko nga eh. Kaya na-happy ko nga yung 2 months ko na hindi ako pumunta ng office, hindi na ako nag-report sa office, dito lang ako nagtatrabaho sa bahay. Nakasave ako sa pamasahe. Urang, dali. Urang. Bell 2, good evening. Mommy D, good evening. Alam mo, Boss Bell, Ma'am Jean, kung nakakaawa naman kay Ma'am Rakitera. Ko, 3 bahay yung sineservisyohan niya.
Tapos, hindi bastante sa pagkain. Okay lang kung bastante ka sa pagkain. Ko, kuripot talaga ng amo niya. Nakakaawa. Nakakaawa talaga si Ma'am Linoy. Mabuti sana kung sangkatutak yung stock niya na pagkain. Kahit na ano pang ipatrabaho sa kanya. Importante busog. Pero Diyos ko, gulay. Nakakaawa. Gulay lang, walang karne.
Ma'am Raketera, Bisda, good evening. Ma'am Acel, thank you so much. Thank you so much sa pagtambay. Nabisi ako host, sorry naiwan kita bigla. Okay lang ma'am. Thank you so much. Katatapos mo lang Ma'am Lynn. Kumain ka na Ma'am Lynn. Nagulat ka sa ano Ma'am Lynn? Ay, okay. Ano ulam mo? Kasi ni silent ko. Tapos pag on ko, salita agad. Sorry. Sorry. O tumawa si Belle. Time check, 10:02. Ano ko na ha, hanggang 10:05. Okay lang po ba? May extend mo na ako 3 minutes. Sumayaw. Yung isang pork chop rose, hiwa ng maninipis, nilagyan ng kamatis at white onion para sa 4 na people. Oh my goodness! Diyos ko, tipid to the max. Tipid to the max. Isang pork chop, hiwa ng manipis, nilagyan ng kamatis at white onion para sa... Diyos mio, Marimar. Ay, nako. Parang nakakaiba. Nakakaiba talaga, Ma'am Lynn. Naghanap pa sila ng katulong. Naghanap pa sila ng makasama dyan. Tapos, tipid to the max. Diyos mio. Ano naman ang inihiya mo dyan? Araw-araw ka, 16 to 17 hours ang trabaho mo. Tapos yan lang ang kinakain mo. Ay, naku. Ha, kaya mayaman. Mayaman naman sila, pero yung... ko. Parang hindi talaga... Parang ewan.
Ewan ko talaga, tipid-tipid na talaga. Tipid-tipid to the max talaga. Hindi nila madala yung kayamanan nila sa kabilang buhay kapag ganyan sila. Tipid to the max naman. Diyos me, yung Marimar. Marimar! Ah! Ay, Diyos ko. Sige lang. Sige lang. Higpit sinturon ka na muna hanggang ano pa ba? Kailan ba uwi mo, Ma'am Lynn? Tas isda, Ma'am Rose, isang piraso kasing laki ng tulingan. Mga di pa umaabot half kilo. Isa lang? Hindi umabot ng half kilo. Tapos, ilan kayo hati-hati? Apat rin? Kami lang kasi apat, Ma'am Rose. Oh my. So, yung isang pirasong isda, apat kayo maghati-hati. Bukas dito kakain anak niya at asawa. Kaya parang fiesta naman bukas. So, kung mayroong kainan, kasama ka ba dyan, Ma'am Lynn, sa fiesta na yan? Parang fiesta. Kasama ka ba kung anong kinakain nila? Kinakain mo rin ba? Dapat ganyan eh. Tapos kasama ka doon sa table na yan. Kasama ka. September 2026. Nasko, layo po, Ma'am Lynn. Ako. Layo pa. Akala ko December ka na uwi. Kaya pa ba, Ma'am Lynn? Apat na tao, Ma'am Rose, sa isda. Yung akin, kasing laki ng kutsara. Sabayan inom tubig. Oh my goodness. Itong kutsara na to. Itong isang kutsara na to. Diyos ko, ang liit-liit. Yes po, Ma'am Rose. Pero konti lang sa akin. 2 to 3 hiwa. Ay, naku. Kung magkapitbahay lang kita, araw-araw kitang dalhan dyan ng pagkain. Dalhan kita ng Bicol Express. O di kaya laswa na may kasamang pritong isda. Tapos pork chop with sausawan. Tapos, every Sunday, magala tayo from 7 a.m. until madaling araw para hindi ka na makapagtrabaho. Kasi day off mo yan eh. Day off mo yan, dapat Monday, nandyan ka. Dapat Monday ka pa uwi dyan sa inyo eh. Diba? Tapos, namamasyal ka naman, nagmamadali ka naman umuwi kasi kailangan mo pa magtrabaho sa boss mo. Dapat, basta day off mo, 24 hours yan. Diba? December, Ma'am Rose, bakasyon ng 10 days. Kaso baka di na ako bakasyon, Ma'am. Pero if uwi ako ngayon taon, sila pamasahe next year, akin na, sayang din. Oo, kasi uuwi ka na by September next year, tapos uwi ka naman, pamasahe mo, pagbalik mo, pamasahe mo. Sayang ang pera. Magkano ba yung pamasahe mo back and forth?
mahal-mahal. Ibili mo na lang yan ng magpigiri ka doon sa inyo. Bili ka ng 10 biik. Tapos magpagawa ka doon ng pigiri. Yon, after 3 months, patining lang, pera agad. Tapos mag-iwan ka ng isa para, o dalawa. Mag-iwan ka ng dalawa para gawin mong, ano yun sa amin dito, na yun. Para maka-anak. Pigiri. Nako po, Ma'am Rose, off dito dapat talaga 24 hours. Yes, 24 hours yan. Talaga, pero nasusunod lang yan if puti amo mo. Pag chikwa, wala bago. Alis work, pag uwi mo, work pa din. Yan yan talaga, totoo yan. 24 hours yan, basta off mo. Bahala ka na kung saang lupalok ng mundo ka. Basta uwi ka after 24 hours. Connecting flight ako kaya mahal pamasahe. Yes. Hindi biro mag-travel ng ilang oras, ang mahal-mahal ng pamasahe. Ilang miles away from Hong Kong dito at paano dito? 6 hours, di ba? No, tapos from Hong Kong to Manila, connecting flight papuntang Cebu, and then Davao pala. Doon magsakay ka naman ng land papunta sa inyo. Tapos hindi naman na uwi ka lang doon, wala kang pasalubong kahit konti, 'di ba? Para may salusaluhan yung pamilya mo. So kailangan magdala ka rin ng ekstrang pera. O, 'di ba? Kasi dito sa atin sa Pilipinas kasi tradisyon na natin 'yan na kapag mayroong umuwi galing ibang bansa, magtipon-tipon yung pamilya at tapos magleksyon, mag-inuman. O, 'di ba? Ikaw ang taya. So, nakakahiya naman kasi yan kasi yung ating tradisyon So, nakakahiya naman na galing ka ng ibang bansa tapos wala kang dala. Yan plano namin, Ma'am Rose, kaya pauwiin ko si Boss G sa Leyte. Doon na kami, mga baboy kami doon, tiyahin niya, nag-alaga. Maganda kasi yung mayroon kang pedigree. Sa 10 piraso, mag-iwan ka doon ng 2 para pang ngayon ba, para marami yung biik para malibre na. Tapos yung 8 piraso, i-fattening mo yan. So, kailangan bastante yung feeds kasi fattening Oo, kailangan mong palahakihin ng malaking para heavy ba, para mahal yung yung binta. Yan. Tapos, syempre, kailangan ikaw talaga ang mag-maneuver yan. Hindi mo kailangan na iasa sa iba na may caretaker ka. Kasi, one to yan kahit na hindi naman na wala kang trust sa iyong family, pero kailangan na ikaw talaga yung mag-maneuver, ikaw yung mag-alaga, ikaw yung mag-oversee araw-araw, yung pagkain nila, tapos yung feeds kung dapat from pre-starter, di ba? Pre-starter, and then yun na. May yan, may proseso yan, ilang days ba yung pre-starter na yan, dayon yung fattening, yung finisher, yun na yan. Tapos bastante sa vitamins, syempre yung gamit namin dito noon nung nagbaboy kami, Vita Plus yung vitamins. King's Vita Plus.
ano na pala? 15. Tika ha. Ay! 10:15 in the evening na pala. So, mag-end na ako. I-charge ko na muna. Kaya parang ano na eh. Maglulubat na. So, time check na ay 10:15 in the evening. Mag-end na ako. Thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Kaya nga po, Ma'am Rose. Oo, yan. Tapos, aside yan, Ma'am Lynn, sa iyong piggery, kailangan mo din maghanap ng extra income. Halimbawa, mayroon naman kayong idea sa bakery. So, gagawa kayo ng tinapay at ilako lang. May tao lang kayo na trusted na maglako. O, 'di ba may motor naman diyan sa inyo, single ba, yung single na motor. So, ilagay mo lang sa isang parang tawag nun, yung box na mayroong aluminum na hindi talaga madali malamig ba, mainit, para pag nasa customer na kayo mainit pa, especially yung pandesal. Oh, pandesal sa umaga, maganda yan. Kasi everyday ang hinahanap kape. So, kailangan mayroong kasama pandesal. O di kaya yung Spanish bread. So, yan lang. Lako-lako lang muna. Oh, mayroon din kayong sidecar dyan. So, yan lang muna. May inahin kami, Ma'am Rose, sa Leyte. Buntis na nga yun, Ma'am. Wow, ito yan. Very good na yan. Pang-umpisa na yan, Ma'am Lynn. So, mas marami, mas maganda kasi mahal ng baboy ngayon. So, yung isang biik ngayon, bibili ka, 4,500 na. 4,500. So, kung mayroon kang 10, 45 pesos na yan, pang-umpisa na sa business. So, mag-ano ka na, ang pinaka maganda talaga, kasi ano na eh, especially malapit na yung December, mahal na yung baboy, pang lechon. Tapos, bakery, yan ang gusto ko, bakery. Kasi gusto ko rin malaman yung pagbe-bake. Oo, maganda. Kasi kami, family kami ng nagluluto kami. Kasi nag-umpisa yan nung nasa lolo kami, nung may lolo namin, marunong talaga magluto. So, favorite talaga ng taga-barangay namin dito kapag may okasyon, si lolo yung tinatawag. Kasi kahit na simpleng ulam lang, si lolo parang napakasarap. Wala namang mga seasoning noon eh. Ano lang. Ang bitsin lang. Bitsin lang ang inalagay. Pero bakit masarap? Kasi si lolo, kapag may sabaw, maliit lang yung sabaw. At saka, tapos yung karne, parang ilang oras na laga ba? So, parang ang tawag sa amin yung nagkararatak na yung mga laman ng karne sa kalaga. Kasi kapag more ang laga, kasi lumalabas yung sarap ng karne. At saka yung vegetables naman, half cook at saka freska. Freska yung mga vegetables na niluluto ni lolo, kaya matatamis. More chika pa. So, till next live. So, bye-bye everyone. Thank you so much sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. So, shout out 9 million in the house. Thank you so much sa inyong lahat. See you tomorrow. Good night.